mga bata. Naliligo sa ulan. Saya-saya naman nila. Oh, yun o. Bakit ka naman? Isa pa. Tako, yun pa, yun pa. Ano yan? Ayun na. Ang sarap maligo sa ulan. Naranasan nyo rin bang maligo sa ulan? Sana ka na. Ganun. Kaya yung pa. Okay. Baka yung mga... Apple? Pineapple? Pineapple. Hindi na maganda. Saan ba yan? Saan ba yan? Ayun po. 1, 2, 3, smile. Uy, hindi na. Ito na eh. Magpapasok ka sa kanya. Mas clear. Akin na. Bagay kasi mamahali sa Hindi na. Mas clear. talaga ng buhok ko. May papaya. Ano ba yan? Papaya. Tubo. Kaya madami kasi. Ano nga yung hiningi natin kanina? Game na. Yung parang damo? Tanglad. Tanglad. Yung tanglad. Bata, dito nga kayo maglaro. Kukulan lang namin kayo. Dali, picture kayo, picture. Picture, dali ah. Dito kayo. Picture. Nanay! Paliputan ka ng mga bata! Buhatin niya, buhatin niya. Dali, dito kayo. Dali. Dito sila, dito kayo. Cute kayo na. Smile! Ayan na. Okay. Okay, thank you. Kung bibigyan naman niya